Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's vlog, I'm gonna show you my go-to makeup look. So ito yung makeup na ginagamit ko for everyday. Kung lalabas ako, dati nung may pasok, or anong nagpa-practicum ako. So probably ito lang naman yung ginagamit ko. Para at least hindi naman tayo, ayun, hindi naman tayo dugyot kapag lalabas. But ngayong quarantine season, so, ayun, tamad ako mag-makeup. So, kapag lalabas ako, wala lang. Minsan, Diyos ko, oily, walang lipstick, walang everything. Kasi gusto ko makapahinga din yung mukha ko sa makeup. Nagkaka-makeup lang ako kapag, yun, mag-makeup tutorial ako, mag-vlog ako. So, ayun, I'm just gonna show you ano yung mga products na ginagamit ko for everyday para at least magka-idea din kayo para at least yung mga affordable na product na pwede kong ma-share sa inyo na pwede nyo i-try. So, ayun. Okay. So, kung napapansin nyo, ayan, kapag pinagpapawisan ako dito siya dumadaan, yung parang may kanal ako dito ng pawis. So, ang hirap kasi kapag oily ang aking face, dito, ito yung unang nagpapawisan, yung pangit na tingnan. So, ayun, ang first natin ilalagay is moisturizer para hindi maging dry ang ating face for the whole day. So, ginagamit ko tong Jeju Aloe Ice by Fresh Skin. Pangit ng tunog. So, paubos na kasi siya. Kaya ganun na siguro ang tunog niya. So, maganda to kasi parang glass skin nga yung effect niya. And hindi nagda-dry yung aking face. So, oily na din kasi yung face ko. So, uy, ang liwanag. Wait lang, bakit ganyan yung liwanag? Ayun. Kaya konti-konti lang yung nilalagay ko kasi parang naman siya, watery pati ang consistency niya. So, ayun, pati sa leeg. Para naman pantay ang ating leeg at ang ating face. So, ayun, patutuyuin lang natin siya ng vonggang-vonggang. Paypayan natin. So, hindi ako gumagamit ng electric fan para marinig ang aking boses. Diba? Nasisimula na naman po ang kanal ko dito. Ano ba yun? So, ang sunod, ginagawa ko is nagpa-powder na ako. So, ganito lang ang ginagamit ko yung Johnson's baby powder. Yun lang yung ginagamit ko for everyday. O, diba? Wala na nga siyang laman. So, hindi ako mahilig yung pressed powder yung ginagamit kapag yung everyday. Kapag yung makeup lang ako, saka ako lang yung ginagamit. Pag everyday, ganito lang. Bibili na pala ako. Wala na. Johnson's, baka naman. Charot. Ayan. Ayan. So, hindi naman ako nagkikilay nung pencil pag everyday lang. Mascara lang yung ginagamit ko para magano lang yung aking brows. Pero hindi lang sila sabog. Ayun. And konti lang para natural looking. And then, curl ko na rin yung aking lashes para diretso. So, bet na bet ko itong mascara ng Maybelline kasi ang ganda niyang natural lang yung tingnan. And mura lang siya. And ayun, paubos na nga. So, di ako nakakapanaga. So, tatry ko siyang mag-order online. So, ayun. Diba? Ang waterfalls ko. Kainis. So, lagay din tayo ito. Ever Belena EB Advanced Lip and Cheek Stain. Ito yung ginagamit ko para fresh na ang ating ganap.
Maganda to kasi matagal siyang matanggal. And parang natural lang siya sa face. So, ayun. Diba? Fresh ka, girl. Ayun, hindi siya masyado halata sa camera, pero sa personal, ayan, ang pula-pula na po. So, ang last is, nag-lip tint lang ako. Ginagamit ko itong The Premium Stain in the shade Emmy. Ano lang, para anti-maputla. So, ayun, ito na po ang ating makeup for today. Fresh-freshen lang ang peg natin. Konting cheek tint, tapos lip tint, and then mascara. So, yun lang naman yung lagi kong ginagawa once na may pupuntahan ako. And sa mga nagsasabing maganda lang daw pag may makeup, so huwag tayong maniniwala sa mga ganun. Maganda tayo with or without makeup. So yung makeup, ginagamit lang naman siya para mas ma-enhance ang ating beauty. So kahit wala ka namang makeup, maganda ka pa rin. Depende lang yan sa pag-accept mo or depende lang yan sa confidence mo sa sarili mo. Kasi once na naniniwala ka na kailangan lagi ka naka-makeup kasi para lagi kang maganda, hindi dapat ganun. And yung makeup nakakatulong lang siya sa pag-enhance, pero hindi dapat nakaano ka lang na kailangan buong face mo talaga super duper makeup para masabing maganda ka. So, ayun lang. I hope that you enjoyed watching this vlog, and please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And thank you sa lahat ng mga nag-subscribe na po. And sana mas dumami pa tayo. And ayun, ang hirap ng boses ko. So, I hope na may natutunan kayo. And don't forget na mag-ingat tayong lahat. And wag na muna po tayong rumampa kahit sabihin GCQ na or ECQ. Kailangan mas safe pa rin tayo sa bahay, lalo't kung wala naman tayong ganap. So, ayun, yun lang. Bye-bye!